Ipinagpapasalamat ng 43 anyos sa si Tatay Rolly Gonzaga ng Barangay Maysalay, Goa, Camarines Sur ang natanggap niyang wheelchair mula sa Ako Bicol Party List. Mahigit 20 taon na mula nang tamaan siya ng sakit na polio. Nag-aaral daw siya noon sa sekundarya nang siya'y magkasakit. Mula noon ang wheelchair na ang kanyang nagsilbing mga paa. Malaking bagay anya ang regalong wheelchair ng partido, lalo pat luma na rin ang kanyang ginagamit na wheelchair. Nakatipid na rin anya sila lalo pat sa pagtitinda lamang ng kakanin ang kanyang tanging pinagkakakitaan. Nung maliit pa daw kasi ako, hindi ako nabakunahan ng mga baksinahan kasi kaya nagkaano siguro ako, nag-ano ko sa polio. Sa polio po. Kaya dapat habang bata pa daw, nabakunahan ng baksin. Kaya ako, hindi ako nabakunahan ng baksin. Kaya nung matanda na ako, ganito na ako, saka na ako inatake ng polio. Maraming salamat po, nabigyan na kami ng wheelchair. Sa tagal na panahon na hindi kami bumababa dito sa bayan, ngayon lang kami na-approve na magbigyan ng wheelchair. Salamat po sa Ako Bicol. Gaya niya, nabigyan din ng wheelchair ng Ako Bicol ang 23 anyos sa si June Mark Eno ng Barangay Napawon, parehong bayan. Dahil kasi sa sakit na leprosy, kinailangang putulin ang kanyang mga paa noong 2020. Walang tabang po talaga po ining wheelchair para po sa kuya po. Sa paghiro-hiro ko para po makahiro po sa mga gibuhon is wala po talagang tabang po. Maliban sa kanila, 6 na iba pang individual na nangangailangan ng wheelchair ang nabigyan din mula sa bayan ng Goa, Camarines Sur, kamakailan. Ang wheelchair distribution ay bahagi ng Tabang sa Karahayan program ng Ako Bicol Party List na layong mabigyan ng panibagong pag-asa ang ating mga kababayang may kapansanan. Hindi naman katapusan yung pagiging PWD nila. So may wheelchair, pwede po sila makapagkilos, makapagawa din kung anong kaya lang habang sila ay nasa wheelchair. Yung isip maging alerto. So sabi ko kasi inspirational message na ginawa natin is pwedeng yumaman kahit yung physical may problema, basta yung mental okay naman. So ito pong way of pag-deliver natin, pagbigay natin ng wheelchairs. Kahit paano yung moral ng mga beneficiary natin umaangat. Samantala, bukod sa wheelchair, binigyan din ng tig-10 kilong bigas ng Ako Bicol Party List ang mga benepisyaryo. Para sa mga balitang Tatak Bicol, El Yanzon. Okay, last.